Veggies? Yeah. Ano? Ham and cheese. Okay. So, drinks. Wala ka rin dalawa. Kuha ka isang absolute. Okay. Okay na yung chichirya dun. Ano na lang yung drinks natin. Ito pala. Pagod na ako. Pagod na ako, bossing. Ayo. Yes, sir. Yes, sir. New fan. Thank you, Tita. I just wanted to show the stickers I bought from the flea market. This is like my dream Smisky. But I don't want to buy one because I already have so many Pop Mart at home. And then this says, I am so proud of you. Better days are on the way. Lakshmi. Good morning. So we're going to Botanical Garden and then we'll see you there. Bye. I just wanted to show you my new baby. His name is Wrestler. I think it's a him. Kinda looks like a him for me. I don't know. You judge na lang. Pero I named him Wrestler. Di ba ang cute? Thank you, Belle. Well, this is us. It's very sunny outside. We're gonna go for a walk.
Rolling. Mali pala ata dinaanan ko. Akala ko may daanan doon. Balik na lang tayo. Kunyari walang nangyari. Ang ganda dito, promise. So, hinihintay ko si Christian ngayon. Kinuha niya yung sasakyan. Nalipat niya dito sa baba. Kasi nakiusap lang kami na makipark para maglakad malapit lang papunta sa Botanical. Tapos kanina akala ko may daanan doon kasi may mga parang iba pang kineme dyan. Tapos nawala ako, wala palang daanan doon. Magpa-parkour pa ako, ganun, yung may patalon-talon pang ganun. Hindi ko naman kaya yun. Ngayon, sobrang init ngayon. Wala akong dalang shades. So hot out today, but look at the sky. It's so clear. For the first time in a while. Kaya nagpapaaraw ako. Nakalimutan ko lang mag-sunscreen. Sorry, mama. Wala, gusto ko pumunta doon. Saan dyan? Sa Snooze Coffee? Gagi, makakatulog ka naman dyan. Hindi ka naman magigising. Paano? So gusto ko pumunta doon. So pupunta tayo doon. Wishing well. Wishing you well, my friends. Yes, sir. Kinokolekta lang nila yan, tapos iniipon-ipon nila para may pang may mumu. Wow!
Ramen sir, nasa 10-15 minutes. Okay lang. Sorry. Wow. Get the top restaurants in town delivered straight to your So ito yung after nun, after kong kinain yon. Yes sir, bars. On the way na kami sa next na landmark destination. So what's up my fund dito? Fond of you. Uy. Wow, crunchy leaf koi ko. Ito rin oh. Ay, corny. Ito tol, crunchy to for sure. Try mo. Oh, crispy. Now we're gonna move on to this next area here. Ito yung area dito. So ito yung area kanina. Meron tayong well dito. Well. Ay hindi pala. What do you call this? Fire pit. Yes sir. Tapos meron tayong mga seats dito. So ngayon pupunta kami sa cafe muna kasi medyo napagod ako dun kakalakad kasi kanina diretsong bucket yun. So medyo mainit din. Magko-cool down muna tayo and then pupunta tayo dun sa bilihan ng mga plants kasi bibilhan namin si Maximin ng plant para dun sa house niya. So yun, nag-coffee break lang kami saglit. Yes sir! Solid yung coffee shop nila dito. Cafe de Fla. Yun. Solid sila dun. Shout out sa inyo. Strawberry milk. So dito na rin tayo sa Succulents and Cactus. So nag-skip na tayo kaya hindi na natin pinuntahan yung mga lugar na kagaya banda ron. Rekta na tayo dito. Saan ka pupunta ulit? So naghahanap kami ngayon ng i-gift kay Max. So yan yung isang option, yung isang iniisip ko. Yan. So, tapos na yung mission dito, nakabili na. Pauwi na kami. Let's go home.
Alam ko medyo madilim. Ay, may nagpipicture ata. Sige, gilid lang tayo. Forward lang. Ang init kasi kaya dito kami dumaan. Ganyan yung itsura.